Ay, natanggal na yung ano ko. Ang tenga. Lumambot lang mo siya. So, let's start our makeup now. But before that, Mickey Mouse. Kamusta kayo dyan sa Bataan, sister? Limkit kayo po. Tapos nagbibina tayong kasama mo dyan, Sister Van, for sure. So this is moisturizer. Para nasa ganun. Yung makeup natin. Ay, yung skin natin. Ma-moisturize mo na bago lagyan ng ibang chemical ng makeup. Naglagay din ako ng lip balm. Mukhang magiging supplier. Sige lang po. Mukhang magiging supplier na kayo ng ano ah. Una kung ikaw ang pinada, pero Sana all, sister. Ingat kayo ha sa biyahe. ang gusto ng tamo, patakot nito, kulang pag-upload. Bingo kayo niya itong sister yung groups na ipasasyon. Orang si Marasita. Sige lang po, kami na ako. Alam mo muna ka na? Diba, nabulong na paano po tayo? Sabi natin yung balik. Kalsada? Dayang-daya mo lang sa tuwang sa glagis, ba? Daya ba? Si January lang. Pagkuhan sa ba? Iya, betul betul. Yang tahun ya. Bukan pasti. Jadi mag-order kasi dito yung saya nga. Ano mga bayang sa bala ng sa siya may gagawa. Ay, di ba sa so dili na nimo ang order dito. Ano yung mga kabalang ang sila sa kaya sa bala. Ako si Binti Jim. Ay, Ate Maribik de la Torre. Mula ka kung plano ni Jogod ka na magdala ka ng mga manok o manang hotdog, subasubag, bumulot mo. Hindi ko tabahan na. Sir, kasi dito magabingi sa Bado. Ba? Paglakaw ni Sir. Dili kami si Google. Sige lang. Bukan, tayo hindi kami kanado mag-review, di ba? Ikanado na review September 1. September 1 Sunday. ay Sunday lang mo sa Kung ba na naman ulo na ka? Sabi ko sila na rin yung mga dahil 6 months sama lang ito siya. Pag abot mo dito kaya naman ako ng credit cards. Ikaw mo kanado, Sir? Pero maulan ni siya ng blackout. Una na yung kaya na yung New Year. New Year pa niya. Yo, news ka? New Year. Yawa mau. Anak kami
maluwag, ginaman mo dito. Yan, padala sa Gigi. Nabatay dito yung mga braces. Kaya magkasanasan mo. Benta na sa apal diretsyo. Oo. Kasi na nagtalong ng lubot kaya na. Hi, Queen Pinky. Pakishare yung live natin. Thank you, Ems. Sharok. Please listen later sa 92.7 RTM. Magpagalitan pa ako kaya DJ. Thank you, Miriam Vargas. Ako sila madam. Wow, Ems, thank Bakit you. wala si Indenta? Hindi ko pinayagan ng parents niya. Kasi wala mag-apply sa Farm niya. Siya biyari ng farm. Wala si Indenta. Wala po siya, nananayin po siya sa anong na-issue nila ni Kaliano. Librong mo. Bawal na kayo na high blood kasi siya, guys. Kaulit ako sa Davao. Si Scarlett. Regards ko sa ako yung masipo siya. Allah! Double ko siya. Mag? Si Scarlett. Nabor ito. Ang Davao siya. Unang Anak ulit siya, anak ulit. Naguli. Kasi nag-testa, di ba, sa Davao, sa kanila. Kadayawan. Ha? Yes na? First pa lang. Kasi Aladdin na lang po. Ako na lang yung carpet. Ang problema lang, meron ka na. May Gina na store. Ate, si Sarang Vicente, gamay mo sa iyang kuwan. Di wala, signal ako. Janjep, asan yung pangako mo sa akin? Charot-charot ka talaga. Mag-makeup na kami, sabi ni Brenda, para hindi kami mag-makeup. Nagkuhan mo ko, Jane. Ako'y dito, Jane. Ay, make-up mo na ikaw? Lahat naman kami, sabi niya. Siya na lang mag-makeup sa sarili niya. Sabi niya, siya na lang daw. Si madam lang. Mag-makeup pa sila ganun din. Oo, make-up mo siya. Ako si madam sa kuwan. Pagila mo ako. Ha? Sa Heart FM daw. Ala, Ate Dayan. Hi! Ano mo? Ha? Ina-IR phase 2. Asan na dyan, Jeff? 2. Ay, ayaw lagi pag-RT-RT dyan, Jeff. IR. Lan. Oh, Hindi ka nagbangka sa market. Buhay ka nagbangka sa market. Ano mo? Dani? Nagtaksi na mo? Nagbangka sa halin. O, IR phase 2. Gikan sa guardhouse. Sa duha na kanto katuo dayon. Yung nilitibo. Oh. Madam Dani. Tapos niya ito bantay karon. Bantay na ko dyan, kapten meron. Lagi, anak. Charot ka na naman dyan, Jeff. Yang ito ang pinastiyawang. Nang bili man ako lang sir. Yung sa halin. Ako ba? Yung imported ko nila hafa. Anton. Di para sa ato na akong yun. This is Jack's gift. Ito na aming lip gloss. Wala lagi. Hindi lang ako. Nanganak
Nakatlawan man isa sa Anton, akong di pa kauli kadlot. Oo. Ako di pa Okay lang kauli. yung lechon nila. Ano? Okay na no. Penguin ba o? Ano gali ko? Ito ba? Dako ba? Gusto nilang baboy sa Anton, dili pa dili sa Carmen nga. Unay, sige. Kaya akong kuya lagi dili ka pa-order sa Akasin ni Junjo. Dingon ko nga, ala sige mo order to sa inyong suki, 7K gamay kay mura. Tingnan ko ba si lechon? Kaya busok ba? Ayun. Din mag-deliver sila, dili na minun nga. Saan yung Salvador o? Yung kasi na niya, minun, dili bito minun nga. May delivery charge. Okay na dyan, kay? Ako yun nga. Ako nga pero niya kay makawawan ko nga. Hindi ka joke. Sa Salvador, masarap na lang to. Balanay na sila for service na siya. Kailangan natin driver, ganyan ba na si Balanay? Lagi di asilis kita. Kagawad na sa balulan. Ha? Kagawad? Wala ko pa phone mo. Ako na Heart FM. Tiris na ko na. Tuning tayo naman sa heart. Kanin, banana. Ano ginawa mong bago? si Janjan na naad, tata, jote. Ha? Jote, tata. Oo. Baka puti. Janjan o jote. Oo. Hindi pa nagabili. May panggabi. Si Ara sa pagkain. Share na. Hindi mo sabi na sa ito. Sa'yo, Sata rin. Mati sa ito dito. ay, magagawa. Iskol kang pista dili ba? Wala sa akong isa. Dalipat sa... Si Oso, andyan na si Oso, nag-CR. Tsaka si Jigjag. Kami mga nauna kasi nga mag-aayos pa. Pero malapit na sila, andyan na sila. Papasok na sila. Ano yun naman? Mukha jote dyan. Uy, Brad. At ano na ganyan? Tata na. Tata na. Wala kang break ka na. Hindi man. Ano no? Thank you for this bag, Luxury Items by Darcy. Unlimited Luxury. Okay na, Blake. Hindi kami kayo. Ako na kalin. Isa dive ka. Hindi mo naman siya. Jay. Ako na. Hey guys. I'm gonna put my makeup with the shade. Brenda, kailan balik sa Ria? Wala po akong kakilala. Yes. Extreme Wear 3-in-1 Foundation, full cover SPF, Octinoxate, Sunscreen, Liquid Foundation, Cover Care, Last. Yan. Binigay lang sa yung mga pimples. This is what I do every time. Talagang lahat. So pag ganyan lang, sweet lang muna tayo for today's video kasi sobrang hindi naman ang kailangan dito. Nagilamas ka na? Nagilamas. Uy, magsasalita ako. Ito, moisturizer. Ito na lang. Medyo ma-oil. Hindi mahirap po ang fake eyelashes kasi it's really hard. People to wipe your eyes. Meron kang skincare. So it's since the makeup, I'm going to use the Shiny Shimmering
Splendid. Yung bronzer ko pang blush on. This is foundation from Galerian Funeral Home. I don't know, this is inspired to din na tayo eh. For our own colors. Mga kaon, makatakot pa rin sa building. Tapos, I have Kuha mo na makasik ang floor. Pinasing na mo na. Pinasing na. Punta na lang. So as you can see, I already Ay, smoothing ba? this na, I'm gonna conceal everything. Mga guys, CEO na. CEO. Alam mo na. Blemishes and pimple Huwag kong labot sa marks, mga rinta na like yung that. pagkun. Pag nanay mag-apang. Oo, ako pa nagbot. Para mag-bare yung skin mo. And para pagdating sa stage, Para? you will look like parang Anita. So, most of the time, ganito lang yung O yung boy, pahingan pa lang. yung mga light Ayun, makeup nagdama ko din eh. kasi Kaya sa aming Milmar. since it's daytime. Like that. Tulong ko na. And Don't then, bother na kung hindi po pantay yung kilay ko. Hayaan nyo na siya. later, I'm gonna Asa ba yun? pair. And Silang buto no, then katanaw ko para silang pantay talaga. Ito or ito. Anong mas maganda? Lipat na po kayo dito sa akin. May Kasi makeup mas sila. maganda po. Kamu man apil ka. Ito na mabawasan mo pa. Sa mga nanonood kayo, Ma'am Regina, dito po sa akin. Size niya, Ang makeup ko. Hindi siya Wala big. po yung matututunan sa kanya. Like, parang everything that she's doing is making you already do it. So sa akin kasi guys, you will learn from me something like pagdating sa makeup, like parang ano, tutorial. Brenda siya. Siya lang daw. Like, parang Pero, ganito lang siya sa mag-makeup sa mga, ano mga, Kasi si Gio, may kasi mo makeup. Talang kilay niya rin. Pag ano, kapag Ito si Brun Brun. Bakon siya. di mo ito mag-makeup. Diretso rin Ano ka. yung tawag na nagagunan? Malingaw mo kasi itong Malingaw kasi ako. Lakers mo. Sa Lakers ba? Story ko. Ano kito siya Andre? Malingaw ka siya. Lagay kabuang ba? Gatong ko ang LeBron James. Min magpudong ka video to sa iyo kung Sa- sa buhol sila. Kung sa buhol mo ba? Nagsusit siya ba sa buko? Sa buhol. Ayun na sila. Yan sa buhol siya. Siya sa video. Nawawakwak. Ano kito nag-conscious ball ato sa buwan? Dito sa buhol, kita sabaan mi kay Amang na. Ang pangit ng mga visitors ko. Ano ada dia? Papa. May kay mawat akong banat sa kaamang. Surya masih dito sa kuwan ha? Sa kulon, sa amang. No, ana lagi si amang marbama. Naman asawa. Kung wala di asawa, wala. Buli kayo mas buli pa sa mo. Grabe ko pula ko yung Wala, karon magkita ni Ansing. Dati Ansing. Na. Karon magkita sa iya ha, personal. Ayan si! Long time no see! Bad na sina! Dili naman siya long hair. Ma'am Lenny. Dami na chismis sa ising. Pilmar. Nahimo na Pilmar. Bana ba ito ni Andy? Ay na! Ayan si! Pag ganyan, wala sa ito na akong mga Masya Arjel. Ay, doon! Manager sa Win Basa. Asa na si George sa kasaan? Kasaan na yan? Balingasag. Balingasag kasaan. Naguluan, pasapasa naman siya. Kasi pero mamig si George sa una ko. Wala mo ay nakatabang sa amo ko. Kasi na di Hello, Kita na ko ni Rhea Pinera.
Ha? Saya sa primer din siya babae. Napaman si Ria. Ay, si Bating. Bating. Si Bating, magkano si Bating ba? Ano sa inyo dito sa una? I really love this one. Bago siya. Wala na pesta yung kay. Ano mo ng ganun mo para umumuo yan. Wala sila pista kilaw, wala sila ng family. Lain na, Carmen. Kaswagan man amo Carmen. Maswagan. Hindi ka na despedida o Kahit mo pala. Diba? Oh my gosh, na empanada. Tagasaan mo, no? Paano mo nasabi? Paano mo nasabing taga-saan niya? Ano dahil ako tayo sa yun? Gada. Naglensa. Mag-live mo karang kay tagahasaan mo kung kailan mo sa ilaan ni. Ano ba nag-check nga? Shoes muna sa green na maliit pa, di ba? Manila nila, ma'am. Okay na sing, di na puti sing. Yaw-yaw man ka nga puti ako na. Okay na. Ha? Very good. Sila na may galing mo, anak. Kanang emerald. Si papi ko, no? Ini anting-anting ini paibog yung sing-sing ba? Emerald. May kayo. Bro, mag-iwagan. Sampol ba ito? Abe. Ha? Wala yung pandikit. Wala dito sa bangko. Nakita mo? Kala mo kasi kinuha mo. Ang sa bangko malapit. Before na Brenda! What's that? Sa kilay. Brown? Yung ano? Ang tag mo rito. Meron ka bang brush like parang malaki? Yung parang Sa stage mo. Kay Brenda. Distansya rabi ko mo. Yung pang Adre Brillantes. Ay. Ang lightning naman lightning. Ang lightning. Ano mo nga? asan na ano? Siyempre pa rin na lang sinama. Oh, dili. So, dili na ko na sinamakan. Kana bitong nagigipang bukang ng mga panako. Oo ka na. Sinamak na tawag ka na? Para sa ko sinama ko. Sinamak na? Mga apos. Oo ka na. Pinoplado na daw. Kasama pala si Don. Opo, magbabalot po sila ni Ami. Donna at Ami kasama pala. Ay, ayaw mo niwa. Ayaw mo Aurora. Sila pa yung taga-balot. Asan yung brush na pilay ito? Nag-powder ka na ba? Hindi pa. Pa-powder ka muna. Dalabag? Wala po. Ay, ayun ang Uy, tawa ni Bimbo. Grace, dali yung... Dali ko vlogger ko kabalo ko sa ina. Iganyan mo siya kasi di ba malaki yung mukha mo. Para kumapit siya maigi. Ano ba? Ayun na, di ba?
Dagdagan mo. Ayusin mo. Nanalagkok ng Milmar ba? Okay na naman, Roy. Darami ng sausaw. Can you please, from brush? I can stand kasi. Brush daw. In there. Brush ng powder. Mata. Hindi, lalabas. Ha? The brush daw, the brush. Yung brush like sa face talaga. Powder. I am gonna use it, yes, I'm gonna put this. Akong green, walay ko ng Relatable. L'Oreal! Oh, L'Oreal pala walay ko ito. ng blue. L'Oreal. L'Oreal. Medyo wala ang signal sa katuya. Sa baga naman ba? Diba? Oo. So kahit maputi yung ano, kasi yung powder naman. Ano yan eh, ano yung brand na... Hindi. Asa yung takip? Ayan. Nakalive na ko. Maganda yung Lubat, maliw ko. kasama Ami. Opo, kaya po sila may bag kasi may bit-bit po silang plastic na malabo. Ganit ko lang sa bulsa. Kamay man? Kay Festa nila halin eh. Ano ba din? Nakita sa bulsa. I love ko yung parang gusto ko siya bigyan ng Ito parang mga followers nila sa Facebook nila sa YouTube channel. Oh. Nasa lang nila sa pareho. parang lang. Like, Si Amang, sabi ko yung classmate nga, followers niya ba, nag-picture medyo walin, pero sa tulong, hindi sila sa ako, siya, Ani, ikaw, ni. Nangano, nagkasabay, doon niya, vlogger man siya, sabay sa mga social media, may niya, akong So, for the sweet girl lang tayo. Asa ba? Alin? Iya, di kong ginisip friend. Yun nga yung nawala eh. Yan ang bago. Wala ka? Hi! Wala pa. Yes, andito po sila. Basta. Mga baga sa tagnawlok na uban kang pangista. ito yung gusto ni Mia, yung dark yung shade niya sa mata. Rito bang ilong ni Gwen? Ha? Ako, Marvin, punong-puno na ako sa'yo, ha? Gwen at business. Ano ba yung kilay ko? Babae na gusto niya eh. Wala si babae na gusto si? Wala, nasa kusina ko na yung gusto. Mali mo na babae. Wala, sarap po. Iwas akong kaon. Okay, good. Bye. Mabilisan sing sa unbiodigraphy. Siguro I'm gonna use this lipstick na. This one, nagbigay sa... Ini. Ano? Wala ko. Damay naman kanya ako eh. Tang amang nadako. Anong pagsit? Dual pala po. Salamat sa nagbigay nito. Hindi ko alam yung mga nagbigay. Pwede ito sa powder? Hindi. Ano? Hindi. Gusto mo yung bracelet ko. Buting yan. May mga set ang nag-sa. Bahala ka. Actually, third dose sila. Kau mo mga dun. Actually, third dose. Tungguin. May sabi ko na naman sa akin kagabi sa plaza. Gwen! Ha? Hindi nga ako si Gwen. Tangos-tangos ng ilong ko. Wala ko kita Diba? Wala ko sayang. Wala ko kita. Dali ra, pagtaod niya. Pilit naman na, pilitan. Dikit lang yan. Pilit lang. Wow. Hindi ko dahil na. Pagtaod ko ka na, Gwen. Ayaw ka na, si Gwen. So, I'm Wala si Gwen, pagkaon sa kwarto ko pa. blush on na lang ang kulang sa yung eye, under eye. Wala ko. Wala yan ipay siya. Ayaw na ilang taon sila. Nag-mind siya. Di ba si Bimbo nag sa YouTube channel, no? YouTube channel, no? Nana, may baby? Hindi sila kablogin mo. Wala
I have here my extension for my Kamu pilihan mo katuig man damo na baby. release like that. Kami siya, padugo na ako. I have here my 10 years ni sa among kami ni uno. Yapil ang pag-uyab, 19. Kato kong dalaga, kung anong to, anak sa pumangod na akong lalakanan. Kapag ko na yung nagpadako ba? Makabalo siya ba? Ang iyang tinuro ng mama, akong manot. Thank you so much for watching, guys. Kay mama, Tapos si tayo. mami. Bye! Asa mo siya ilang? Ma'am si G, ito sa kayong mga Ay, lagi. Magbalot na. Nilalagyan ko siya ng powder na kakulay din na para Oh my God. Connecting. saan punta niyo, ma'am? Ba't naka-makeup po? Tatai lang po. Oh, diba? For You have under eyeliner, bitch. black. Ganda na Wag ka mag-black na ilalim. Brown lang. Hindi pa nga ako nagsabing black. Sa'yo na yan. Ha? Ano yan? Binili ko yung sa'yo. Kahapon malagit. Ano yung gaganyan ko? Wala naman akong kilay. Ayan ako. Isama mo dun sa ano. Sila mo. Ah, Pilit na. diba? Madam, asa ka nag-purchase sa imong mga gold? Asa ka nag-purchase sa imong mga gold? Palawan. Palawan? Katong po ano niyo? Palawan po Ito niyo siya. sa taga-Davao? Kung ano ni Bakang ba? Si Mama Mary ba? Di ba? Gapon siya mga alaga. Okay lang po yung ayos natin. Wait lang tayo for the shoot. Gusto ko banggol. Wala ko ko'y banggol. Speaking of bangle, that's my earring. Kaya ang animal, pang Ano pa kulang sa'yo? Blush on? Pang contour. Ano to? Dito? Gusto ko itong brown. Wala. Sila naman na ni, di ba? Wala ko yung plano manager eh. Wala may traffic. Abos ko sa kulaso ng motor sa kuwan. Then, gusto ko tumutanong sa si Kuang. Si Ate Juliet, maulo kung ubukon. Ikaw ba din dahilan? Grocery ko naman. Ipra mo ko ni Ani. Ipra. Kami yung wala ka sa ako pa yan eh. Kami yung shot na ganito ganyan. Ano pag mag-abot ka mag-abot ka pabili. Dali, nanaw lechon na. Team Wangbu. Sabi mo to, Team Wangbu. Hi, Team Wangbu. Buwang yan. Sa Team Wangbu. Iba talaga yung cake foundation, no? Oh, suma na. Mga sila sa hinaguan, good. Sila nila, sila ropin mo. Try mo tong orange. Ngadto sila niya. Ito. Ako kay nakataka kung ako sa balay ni Brenda. Kung nga-friend, masulang din. Ay, o, dato mo Kasi na ako kanin ko nga, so far, ati ako nakita sa mga guests niya dito ko nang magpa-picture dito. Masaya hagdan. Diba? Kasi umaga eh. Yan ang uban kay ni Manting do ka nang dili bitaw mo gawas atong dito bitaw mi na observe na kumarbak. Iba napasakay man siya namang ang uban kita nang pag-ana kung wala kay wala kami din sila dili sila Tapos, shadow. kami din sila. Hindi po siya naiwan. Talagang dapat niyang maiwan kasi magre-review siya. Eh, meron silang ang tawag mo dyan. Meron silang sashing later. Para to wala na kay. Sashimi. Wala man si madam na to na natin. Dahil na sobra kapuso ka kay. Bakit yun nagkalibangon niya na performance niya Brenda. Ito yung karton ng ano, oh. Yung karton ng kilay. Kay Simon. Galing niya niya. Uy, abang si Wanda yun, Miriam? Ambisyosa. Sashing. May sashing slow ni si Mama ang igay. Marian.
Sabi niya, hahabol. Naulog yung cellphone thing. Ha? Naulog yung Yeah. cellphone thing. Maglagay ka na ng setting powder. Ito, oh, gusto mo yung kulay. Isang tayo na, anting. Ganyan yung kulay niya. Mamaya ko na i-brush. Sano? Ang tuloy niya sa hulog kayo ng tantan. Hulog na tanang text. Sabihin na, sabihin na. Diba? Diba tayo? Kit kay mga 3 o'clock. Masarap yung dani, dani. Yes, for sure. Nanara na kidneys, spleen, pancreas. Nara mangyari gallstone. Gallstone dali. Dali ang gallstone. Maglalight ahiko lang tayo. Ha? Pakulay ko yung balloon. Yan yung outfit ko eh. Ay, yung green, yung nakita mo sa Saturday. Oo, doon. Baka mamaya sa mo na naman ilapag te ha. Eh, kilala mo ako, binibigay ko sa'yo. Alam ko na muhunan ka. Ramdam kita. Hindi, kasi syempre, Businesswoman. gamit kasi natin yan. Paano pag nawala na naman tayo ng stock? Hi, Rene Erevias. Hindi. Ay, actually, ikaw na sa Marine City. Wala kay katong gamit na. Oo, Wala. Mas matibay kasi. Alas 4 pa kasi. Alas 4 pa kasi. Wala. Wala na. Doon mo na lang. Wala mo na kayo pag-make-up natin. Ay, pag-retouch. Oo. Muda ba ito pa may make ko speeds? What to mag-make what? Okay, paano mo sa cellphone? Nara si Gwen magkaot na siya sa kuwanan. Gusto siya magtanaw. Ubod si Ami. Ano? Wala Hindi. ka makamukha na. Ganyan. Curious, ito sa mga ilangan mo. Ay, kanina kung mangod ka ng activity si Tia ba? Hindi pa. Sa school na ya. Magtaon-taon dali mga post sa eyelash. Ano ba? Tang yung nginig ka? Alam mo na. Sa lugar tagisi. Hello? Tapos medyo patuyuin mo muna. Nagdagang mo naman. Tapos medyo patuyuin mo sa lagay. Ma'am si G, yun sa Facebook ba na kahit ginasample ba dyan na. Wala kong Magnet tiwala. yun? Mas gusto ko pa rin yung ako yung naggagawa. Wala lang. Alam mo yun, kanina kasanayan mo. Perfect is yung pang si G. Hindi naman. Minsan wala rin sa pulso yung kamay ko. Ga-apply si Nunon sa par. Lagyan mo muna yung partner. Ano daw siya sa ano? Sakto yan pag tapos ng ano. Ako, hindi naman siya i-recommend. Ang ulog dyan. Sa parang ito, plan mo ka. Oo, hindi naman siya i-recommend. Tingnan nyo, ano mo na siya. Sige. Parang nakaya doon na tayo mag-AB. Bugis na ba kayo? Studio na tayo. Malis tayo. Doon na raw tayo sa studio mag-ihis. Ano bang oras na? No, sige na ito lang. Ay kasi baka may briefing pa kasi siya eh. Alam ko na lang dahil mga 20. Pagdating dalili tayo, interviewin na ako. Wala ka na kung ano. Basta kung ano. Doon na kami magbibihis. Sa studio. Pero Bago. show tayo sa mga 4. Sa mall. Ano ka tapos sa interview, pili mo pahinga, business, ano. See you later.